Ilang lugar sa Dagupan City naman makakaranas ng scheduled water interruption at mahinang daloy ng tubig sa Hunyo at 3 o ngayong araw po. Para sa detalye kasama natin, Idol Neil Muyano. 104.7 IFM. Report! Nakatagdang makaranas ng water service interruption at mahina hanggang sa walang daloy ng tubig ang ilang bahagi ng Dagupan City ngayong araw ng Miyerkules, Hunyo at 3, 2026. Ayon sa abisong inilabas ng Pamanaw Water District Dagupan City, ang naturang scheduled interruption ay bunsod ng mga maintenance at upgrading works sa kanilang water system. Apektado mula alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali ang kanang bahagi ng Rizal Extension mula sa isang butika hanggang Zamora Extension, kabilang ang Harvent School. Isasagawa sa nasabing oras ang interconnection ng PVC pipe bilang bahagi ng pagpapalakas ng serbisyo ng tubig sa lugar. Samantala, mula alauna hanggang alas 5 ng hapon, inaasang makararanas rin ng mahina hanggang walang supply ng tubig ang mga residente ng Barangay Bacayo Sur, Karanglaan, Mayumbot, mga karatig na lugar. Ayon sa Pamanaw Water District, isasagawa ang pag-upgrade ng variable frequency drive sa Bacayo Sur Pumping Station para mapabuti rin ang operasyon ng kanilang pasilidad. Pinapayuhan ng Pamanaw Water District Dagupan City ang mga apektadong consumer na mag-imbak ng sapat na supply ng tubig bago ang nakatakdang gawain. Humingi rin ito ng pangunawa at kooperasyon ng publiko habang isinasagwa ang mga proyektong layuning mapahusay ang serbisyo ng tubig sa lungsod. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito sa Idol Nimero, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.